Good day mga kaitim. Nandito tayo ngayon sa ring home ng CP. Ngayon, gagawin natin ngayon is download tayo ng Paymaya. Kasi ang tutorial natin ngayon is how to have a Paymaya apps. Sa akin, nakadownload na ako ng Paymaya. Pero sa mga hindi pa nakadownload, punta tayo sa home ng Play Store or App Market natin. Then search natin is Paymaya. Paymaya. Tapos yung pinakamaraming nag-downloads yun, no? Nakikita natin yan, comments. Tingnan natin yung comments kung legit nga yan siya yung Paymaya. Hindi tayo may scam. Tapos hintayin nyo lang mag-download din. Pag naayos, open nyo. So pag open mo ng Paymaya, may malabas na create account and login. So, dito tayo sa create account. Pero sa mga may nakalagin na dyan, pwede kayong mag-upgrade through Paymaya and para mo 100 pesos kayo na matanggap. So dito tayo sa create account. Yan, malabas nyo ng full name. Then type natin yung name natin. Then last name. Type din natin yung last name natin. Then mobile number. Yan, maglagay na tayo ng mobile number natin. Yan, naklaban ko muna para hindi nyo makita sa yung password. Siyempre, is privacy. Naklaban natin. Yan. Pagkatapos ay pwede mo lagyan ng email address. Pero hindi ko muna lalagyan. Optional naman siya. Continue lang natin, guys. Yan, loading. Then, tingnan natin yung mga term and condition, guys. Kailangan natin basahin yan para malaman natin yung mga about Paymaya yan, guys. So, yan. Hindi ko ito babasahin at ito naman tayo mga Pinoy. Back and then privacy policy. Mga privacy nila, guys. Tingnan din natin. Pero pag Pinoy, scroll down and back na. Then check natin. Then agree, guys. Then dun sa mobile number natin nilagay kanina, hindi magte-text. And confirmation yan, guys. Teka lang, guys, wala tayong signal yung log natin. Lagay natin ito. Teka lang, hanap tayong signal. Yan, guys. Lumabas na. May nag-text na sa akin, guys. Automatic siya nag-insert, guys. Gawa ng tuloy-tuloy siya. Gawa ng automatic tong Paymaya. Kaya maganda gamitin. Tapos may malabas na ganito, guys. Pag-proceed mo na. Get free credits. Welcome to Paymaya. Get an invite code from a friend. Enter below. Get 100 pesos for free after you successfully upgrade and add money your account, your friend, and get 100 pesos too. Then guys, ito yung invite code ko, guys. Lagay nyo lang, guys, sa mga invite code. Then pagkatapos nyo ilagay is sa submit code nyo lang, guys. Maraming salamat, guys. Submit lang natin, guys. Maghintay lang tayo. Then submit invite code nyo na, guys. Then may malabas nyo na upgrade my account and upgrade later. Piliin nyo yung upgrade my account para isang araw lang dumating na yung 100 pesos na libre sa inyo. Then pindutin natin yung upgrade my account. Yan, malabas yan, guys. Next lang natin. Then next ulit. Tapos yan, guys, may malabas na mga form. Fill up na natin ang naayon at tama sa ating mga information. Yan, guys, pabilis na natin, guys. Basta fill up nyo lang mga tama information yan. Yung mga nakalagay dyan, guys. Alam po naman, alam nyo yan. At mga personal details yan. Yan, bilisan natin, guys. Sayang ang oras at makaka-board din kasi pag mahabang oras. This is source of funds, so pinili ko yung allowance. Tapos dito is enter niya ID type. Dito may mili ka ng mga valid ID, driver license, yan. So mga nakalagay sa secondary
beneficiaries, police clearance, and senior citizens. Then, so dito is maglagay ka ng ID number, yung ID number mo, yung valid ID mo. Record liveness video, yan. Kailangan mo gawin yan. Meron naman silang instruction kung paano gawin yan. Ganyan lang siya. Pagkatapos mo mag-record liveness video is yan, pwede mo na pindutin ang next yun. Tapos na yun guys. Basta tama lang yung mga information mo and tama yung mga details mo, then yung valid ID mo is ayos, is mabe-verified ka na. Guys, hindi ko muna next at gawa, may Paymaya account na ako. At sa mga gustong malaman kung paano kumita sa Paymaya, magtiwala ka lang. Sundin mo lang to kung mag-register ka at mag-upgrade ka. Tapos gamitin ang code na yan. Then mag-invite ka lang ng mga friends mo. Then kung gusto mo rin malaman kung paano gamitin ang Paymaya, just comment down below. Then kung natulungan kayo ng video nito, huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Sobrang maraming salamat sa inyo guys, and keep safe, God bless, and thank you, love you. Then guys, tingnan na natin sa description yung link ng Paymaya apps para na kayo mahirapan mag-search sa Play Store o sa mga apps